Welcome to Lutong Bahay with Nanay. Today we are going to cook ampalaya with egg. So ano ba yung mga ingredients natin para sa ampalaya with egg? Ate Chana, ano yung mga ingredients kailangan natin for ampalaya and egg? Bawang, onion, garlic onion, tapos kamatis, tapos may ground pork. Lalagyan ni mama ng ground pork. And ampalaya, oo. Ampalaya, egg. Onion, garlic, tomatas, tomato, Egg. pork, and egg. So, yun yung mga kailangan for ampalaya and egg vegetables. Okay, guys. So, ito na yung ano natin, ampalaya with egg. So, una ang ilalagay natin is yung garlic. Bango ng amoy niya. Kahit na garlic lang siya. And then, yung onions and tomato, sabay na natin siya ilalagay. Mabilis lang ba ito iluto? Madali lang. Ate Jana, bakit yung mga tao kumakain ng ampalaya? Hindi ba siya pa? Pagkat yan sa, dugo din. Tapos maganda kasi gulay yan. Okay. Importante talaga sa tao gulay. Okay. Hindi ba siya mapait? Sa pagluluto, meron talaga mapait yung native, meron mapait. Pero yun, hindi kasi mapait eh. Nasa pagluluto lang din yan. Okay. Yeah, make sure may oil kayo. Okay, yung pork. Salagyan mo ng pork. Alright. Natira So, kahapon. okay, yun. Guys, yung ground pork, ang dami niyang mga pwede pang gamitan. Ito, gamit tayo ng ground pork ngayon dito. Ito, Ate Chana, paano masisigurado na hindi siya dumidikit sa, ano? Hindi rin nagdikit ito. Sa pot. Sa pan. Okay. Luto na ba yan? Luto na yung pork. Di ba? Ayun yung sasabihin. Ito yung kahapon. So, natira. Haluin mama mo yan. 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 Nila natin ito. Guys, ito yung leftover pork natin doon sa bansho kahapon. So, yun. Even yung mga leftover pagkain nyo, maraming pwede pang gamitan. Ay, nakita ko si Ate Chona, nilagay ng magic sarap. Yan ba yung sikreto natin, Ate Chona? Magic sarap. Okay, so, ampalaya. Yung ampalaya mo ba, Ate Chona, hindi mapait? Depende yan sa akin. Hindi ko alam. Kailangan talaga may asin yun. Oo. Nilagyan muna ng asin bago igisa. Yung sa'yo ba, nilagyan mo ng asin? Oo, nilagyan ko yan. Okay. So, doon sa lalagyan, nilagyan mo siya ng asin? Habang hindi. Buo pa lang siya. Hinati ko tapos lagyan ko sa magkabila ng asin. Bago hiwain. Okay. Sa asin. Hugasan mo na lang siya. Yan lang yun. Tapos yung egg ko. Ayan. Ay! Kala ko expert ka na, Ate Chona. Nagpakitang gilas. Nalaglag. Tapos, isa-spread to. Ihalo-halo. Halo lang. Ano siya? Halo na sila. Kawari kasi nasusunog siya sa gilid. Hindi mo siya inaano. Yun nga sabi ko, di ba, nasusunog. Paano na? Paano mo masisigurado na hindi masusunog? Kailangan mo siya lagyan ng mantika paikot. Para hindi siya maano.
1, 2. Guys, there we have it. Ampalaya with egg. Ate Chona, tingin mo ba kahit sino pwede makabili nito? Mga magkano ba to aabutin? Okay. Itong ampalaya with egg na pagkain. Depende kasi sa pag sa tindahan. 10 isang order niya. Okay. 15 pesos ang order nito. Ganyan karami? 15? Ay, hindi. Ay. Ang kat ng isang platito maliit. Ah. So, mga ilan platito to? Ano, mga... So, yung gulay natin, ampalaya. Para siyang maitim kasi may ano siya. Kasi, yung onion. May pork siya. Saka yung pangit ang kawali, unti naman nasusunog sa saging. Oo nga. Anong gagawin dyan? Nasusunog? Isisin ko yan. Kaya lang ganun talaga siya pag nilulutuan. Nang susunog. Okay. Hindi. Nakabukas. Okay. Pork chop. Okay guys, kain na din kayo. Lang egg. Hindi. Nasaan yung chili? Here we go guys. This Di ba ito maanghang? this is ampalaya with egg. Hindi naglagay si mother? At lutong bahay with nanay.